Hello mga ka-explorer! Ang destinasyon natin ngayon ay ang Lumang Gapan o kilala sa tawag na Little Bigan sa Gapan City, Nueva Ecija. Samahan nyo kaming i-explore ang natatagong hiyas ng Nueva Ecija, ang Lumang Gapan. Mga ka-explorer, ito ang kalye ng Jacinto at de los Reyes dito sa Gapan City. Dito natin matatagpuan ang lumang town hall ng Gapan, mga ancestral houses, cobblestone na kalye, mga vintage lamppost, at ang Three Kings Parish o ang Minor Basilica and National Shrine of La Virgen Divina Pastora. Ang nasa likod ng pagbuo nitong bagong tourist destination sa Gapan ay si dating mayor o ngayon ay Congressman Emerson Emeng Pascual. At natapos itong i-restore noong kasagsagan ng pandemya taong 2020. Mga ka-explorer, konting kaalaman mula sa bayan ng Gapan. Noong itinatag ang Gapan noong 1595, ang Gapan ang naging pinakamatandang bayan sa Nueva Ecija at isa sa mga pinakamatanda sa Pilipinas. Ito ay isang malaking pueblo na ang sakop ay napakalaki sa patupang isaklawang lungsod ng Cabanatuan sa Hilaga. Noong 1942, sinakop ng Hapon ang Gapan, Nueva Ecija. At noong 1945, ang mga papasok na mga hukbong Pilipino kasama ng mga gerilya ay binawi ang Gapan. Ang Lumang Gapan Municipality Hall ay orihinal na itinatag noong taong 1732 ng mga Kastila. Ito ay tinuturing na isa sa pinakamatandang bayan sa Pilipinas. Ito ang tagpuan sa Lumang Gapan na naghahain ng kakaibang Novo Eziano cuisine, pati na rin ng iba pang sikat na pagkain. May mga artista rin o kilalang personalidad sa Pilipinas ang may nagmamay-ari ng mga ancestral houses dito sa Lumang Gapan. Ang Lumang Gapan ay isang nakatagong hiyas sa Nueva Ecija na talagang sulit na bisitahin. Ang kahalagahan nito sa kasaysayan, natural na kagandahan at mga magagandang atraksyon ginagawang perpektong destinasyon para sa mga pamilya, mag-asawa at sa solong manlalakbay. Kaya kung nagpaplano kang maglakbay sa Nueva Ecija, huwag palampasin ang pagkakataong matuklasan ang nakatagong hiyas na ito at lumikha ng mga pagmatagalang alaala kasama ang iyong mga mahal sa buhay. At dito na po nagtatapos ang ating munting vlog. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat po and God bless us all. Bye-bye!